Hello and good evening to all of you. How are you, Virtual Season 4 Amazon sellers? Good evening. Hello. Hi. If you are watching this live, can you put hashtag live so I can greet you and I can welcome you to VA for Amazon sellers. So hello first to our viewers. Ayan, sila Mylene, Mark, Kevin Pass, Julianne Bustamante, si Liv Marbs. Hi, Marbs. Julianne, CJ, hello, Beshi. Okay, Rose, and who else? Junaline, Purple, Senya, and ayan. So, napakadami na. We already have 122 viewers, 126, and... Yan. And coming, hello. So welcome to all of you. And for tonight, I am so excited because we are going to talk about a lot of things. So let me just add my screen to all of you. Okay. So how many of you are interested to work flexi time at home as an Amazon seller virtual assistant? Can you type hashtag Amazon VA kung ikaw ay isa sa mga nag-aabang ng ganitong pagkakataon kung paano nga ba matutunan na magkaroon ng work at home job at saka maging flexi, hindi lang basta work at home job, no, magkaroon ng flexi time in working at home. Hashtag Amazon VA, type niyo po yan. Hello, Irene. Hi, Janet. R.A. Hi, hello, ayan. Yes, thank you for that. So how many of you naman want to earn while you learn Amazon selling? Pwede ba yun, coach? You are going to learn Amazon selling, pero at the same time, kumikita ka. Akala ko pag nag-Amazon selling ka, mag-i-invest ka muna. Or paano ba yan? So, if you are the type of person who want to be an Amazon seller also, type Amazon, hashtag Amazon selling below. Hey, good. Thank you so much. And of course, no, how many of you naman are not interested? Can you type in, not interested? Kasi baka mamaya naman may naliligaw, 'di ba? Malay mo, no, may naliligaw. Hindi natin alam, no. Baka nasa e-com group ka dapat ala dito or something. So sige, tingnan nga natin, meron ba naliligaw? Wala naman. Okay, good. So yan, no, for those who don't know me, I am Leshakino and I've been a virtual assistant for 8 long years, no, bago ako naging successful Amazon sellers. So, for tonight, welcome to our webinar entitled How Filipino Amazon VAs Can Still Get Clients Despite Being Beginners. Ayan, pinakamaraming tanong, laging tanong, Coach Lish, beginner ako, wala akong experience, pwede ba akong maging Amazon VA, pwede ba akong maging freelancer? So, lahat yan, ng doubt nyo, masasagot natin for tonight. And for those who don't know, what's the meaning of VA? It's virtual assistant. Yeah. So later then, I will explain more of that. Okay. And here are the few things you're going to learn tonight. We are going to discuss how to write winning resumes so client will want to work with you. And mahalaga dyan, see you as an investment or asset and never an expense. Paano nga ba gumawa ng 2020 winning resume? Baka naman yung mga resume mo, nyo mga ano pa, 19 kopong-kopong pa. So, kailangan na natin siyang i-improve. And you're going also to learn response getting tactics of the most successful VAs you've never heard of. So later, I will also discuss that. And you're also going to learn, yan ang pinaka-exciting talaga dito. Here straight from the horse's mouth, how three of our students from the latest ASVA Masterclass batch got their first clients in less than a month. Less than a month ka ba? Tingnan natin. Baka naman more than a month. Pero importante, mga less than 8 weeks, yan, to be exact. Tapos, isa pa dyan, they joined tulad nyo, no, 2 months ago, nandyan din siya, nanunood din
sa inyo. Parang ganyan din, no? And ngayon, kasama na natin sila at we will ask them, kumusta naman ng 2 months of experience nyo, no? So, ayan, very exciting. Okay. Ano ba ang matututunan natin ngayon, Ms. Lish? You will also learn the shortcut to go from General VA and Amazon VA Specialist in just few weeks. So, very, very exciting. Ayan, so, is it okay, guys? Is it okay? No, bago ako mag-share, no, ng ating mga matututunan for tonight, okay lang ba if I can share a little bit of my background? Yes? Can you type in the chat box, yes, Miss Lish, kung okay lang. Yes, Miss Lish. Yeah. Okay lang ba? Hello, Leon, Hayes, Billy, Queen, Niking, Henry. Henry, hi. Hello. Kala Michelle, Teza. Yes, madam. Okay, sige. Thank you. So sabi nila yes daw. Okay. Okay lang ba? Share ko konti yung story ko. Madali lang naman yan, guys. Okay. So sabi ko nga sa inyo, VA din ako, no, for very short, very, since I think 2010, nung mga panahon na ang VA ay hindi pa uso, kakasimula pa lang niya, wala pang masyadong nakakaalam. So, kaya naman ako nag-VA dati because na-redundate ako sa trabaho, nawalan ako ng trabaho, tapos at the same time, manganganak ako. Hindi, pag nanganak ka kasi, hindi ka na pwedeng, tapos na-redundate ka, so wala kang trabaho, hindi ka basta-basta makapag-apply. So, naghanap ako noon ng way para makapag-apply, no? At nakita ko nga ang freelancing. And it's also because of freelancing that I discovered na pwede pala ako magkaroon ng kliyente na makakapagsagot sa pangarap kong negosyo. So ano nga ba yung negosyo yun? Yun yung Amazon selling. So meron akong kliyente na na-meet, no, through freelancing, and yung business niya, Amazon business. So dati, hindi wala akong alam sa Amazon business. Pero nung nakita ko yung business niya, I discovered 3 things about his business. So 3 factors na nakita ko sa Amazon selling. It is, I can do it online kasi kaya ko siyang gawin kahit saan, sa bahay. Laptop lang, tsaka internet ang puhunan, ganyan. So, yeah. Pangalawa, sabi ko, yung business na yon, it has a potential to earn millions of dollars. So, sabi ko, ang ganda naman ng business ng client ko na to. Biruin mo, kumikita siya ng $1 million or 50,000 pesos just working at home. Yan. Sabi ko, parang ganda-ganda nun. So, kasi kahit ano namang business, pwede natin gawing online, pwede tayo mag-online selling, pwede tayo maging, kung ano pa man, yung pwede natin gawing online, pero konting-konti lang yung opportunity that you can earn million of dollars. So, ito yung number 2 factor ko. So, 3rd factor is passive income. Kasi, pwede na tayong gumawa ng kahit na online ngayon, actually, lahat ngayon, nakaka-experience na natin yun madalas eh. And, pwede tayong kumita ng million. Pero ang tanong, babad ka ba sa trabaho? Wala ka na bang oras para sa sarili mo? Stress ka ba? So, yun din yung isang factor bakit nagsuhan ko yung Amazon selling. Kasi, hindi ka lang kikita ng million, tapos online pa siya. Kung hindi, you can also earn passive income. So, those are the 3 factors that I learned from my client. And because of that, while being a freelancer, I learned how Amazon works. And therefore, sabi ko sa client ko, gusto ko rin na mag-Amazon selling. So, fast forward, nag-Amazon selling po ako at nag-launch ako ng product ko. So, madalas kayo nanonood ngayon. I know that some of you heard the story, pero siguro para sa for the benefit of new viewers natin, since we are 400 plus viewers for tonight, no? Ayan, so i-share ko na rin yung aking story. So, way back 2014 to 2015, I launched my first product on Amazon. It is a scarf. Simple scarf lang. Yeah. And I asked my mom, no, and my sister kung pwede nila akong pautangin. So yung scarf na to ay nagkakahalaga ng 40,000 pesos lang naman yung puhunan ko dito. Pero yung course na binili ko dati, 250,000. So talagang napaka bigat para sa akin that time. But sabi ko nga, kailangan, it's now or never. So, kahit na freelancer ako nun, sabi ko, kailangan mag, para sa ekonomiya, sabi nga nila, kailangan
mag-ano na ako, mag-start ako ng Amazon business. And of course, you know the story, guys, di ba? Ang aking Amazon business ay nag-failed. Yes, so nawala. Wala, ganyan. So, nag-give up ka ba, Miss Liz? Siyempre hindi, no? Gumawa pa rin ako ng bagong product, which is this, the copper socks. It's a copper-infused socks where may mga health benefits, blood circulation. Kaya so sabi ko nung 2016, siguro ito na to, this is it. When I launched it, kumasa na naman ako ng another 200,000, around 200,000 sa Amazon. Kasi sabi ko, lahat naman gumagamit ng medyas. So feeling ko pwede na to. And guess what? Ayan. Guess what? Ano sa palagay nyo? Hi! Okay. Hi, Ulrich. Hi, Nikki. Ange. So, Anna? Who? Si Ate Anne ba yan? Okay. Alright. So, anong nangyari is bumagsak pa rin yung business ko dito sa socks na to. So, bumagsak na yung nangutang ako ng 250,000. Bumagsak ang aking scarf business for 2 years, biro mo, 2014 to 2016. Tapos bumagsak pa to. And half a million na yung inuutang ko noon. I was very down in debt. Nag-freelance ako, 10 kliyente ko na alala ko dati kasi kailangan ko nga mag-invest eh. May pangarap, di ba? Mataas ang pangarap ng lola nyo. So, lahat itong failures na to, hinarap ko. So sabi ko, kailangan mag-launch uli ako ng product. Kasi hindi ako bibigay dahil yung mga kliyente ko nga sa Amazon, kumikita nga sila eh. So it works. Eh bakit ako hindi ko gagawin na mag-launch pa ng bagong product, no? So sabi ko, kaya ko yan. Kaya? Ano sa palagay niyo, kaya ko ba? Sige, tingnan natin. Hi, hello. Ayan, dami na po nanonood. Okay. At dahil dyan, I found my winning product noong October 2016. Ayan. So yung iba nagtatanong, no, sa chat, sabi nila, apoy po ba yung product nyo? No, hindi. Tinatago ko lang yan kasi bawal sabihin ng product dahil madali po siyang gayahin. So, ayan. At dahil dyan, nahanap po ang winning product ko noong 2016. I was able to earn, this is my peak month sales. It was last May. Yeah, last May. During pandemic. Ulitin ko, it's during pandemic. I think that was my highest sales, no, sa lahat ng buwan. And because of that, I think this is my, 2016 to 2018 sales. Dahil doon sa winning product, dahil yun lang, dahil hindi lang ako nag-give up, the winning product, for 2 years, I got 2 million sales. And after 2 years, nag-improve pa siya, naging 5.2. Ayoko sabihin yung million. Pero it's 5.2 million dollars, no, for 2 years. So talaga sabi ko, yes! Hello, praise God, no? Na lahat ng pangarap mo, nagbubunga, lahat ng paghihirap, lahat ng prayer sinasagot. So basta may pangarap ka at alam mo na hindi ka bibigay kasi feeling mo you have a mission, no? Ang lakas kasi ng feeling ko noon eh. Sabi ko parang may mission ako. And because, you know, sometimes you are being blessed because there's a reason for that. Hindi ka lang basta-basta na nagbibigyan ng pagkakataon ng ganito at hindi lahat ng tao nabibigyan ng ganitong pagkakataon. So, pag ikaw nabigyan ka ng ganitong pagkakataon at alam mo sa sarili mo na for 1 week, magtatrabaho ka lang ng mga 4 hours, sabihin mo na, tapos kikita ka ng ganito, nasa bahay ka lang, alaga mo anak mo. Dati masaya ako, kampante ako, tumatalon-talon ako everyday kasi ang taas-taas ng sales mo na dati 1,000 lang yung kinikita mo sa kliyente mo, tapos isang buong buwan pa yon. Pero nung nararanasan mo ng ma-experience yun na kinikita mo yon everyday, parang sabi ko, mayroong mission, may purpose for doing that. And because of that, I got invited and I answered na sabi ko, siguro this is my mission. I need to share it to everyone that this is possible. First of all, possible. And pangalawa, this is something na kailangan malaman ng mga Pinoy na ang Filipino, kahit sino, pwedeng magbenta sa Amazon. Ayan. So,
because of that, because of that, noon, I got invited to several speaking engagement where I'm able to share this sa off. So hello, kung nanonood pa si Beshi, hello sa mga taga off dito. Hello. Ayan. This is an off con. This is sa mga taga ecom Philippines. Ito po ang isang guesting Manila workshop. This is also in Manila workshop and sa Freedom Summit sa mga taga IBMC. Yan. With Coach John Aranas, LES. And so I said to myself na siguro ito yung purpose, no? Ito yung purpose ng aking life at kailangan pagbutihan ko yung ginagawa ko. Dahil sa palagi ko, marami akong maibibigay pa at may inspire na tao. Kaya, ayan. So there. Okay. Next, dahil dyan po, gumawa ako ng course ng ito, Amazon Seller VA for freelancers and also Filipino Amazon Masterclass for Filipinos who want to sell online. Alright? At, okay. Dahil dyan, enough of me and more value for you tonight. Ito na po, sasagutin na natin how to write winning resumes so clients will want to work with you and see you as an investment. Are you excited? Ha, okay, ito na. Ito nung pinakainihintay nyo. If you're excited, can you type in the chat box excited and you want to learn this? Excited. Ito na, guys. Ha? Okay. Kadalasan sa atin, no, meron tayong nagpo-post tayo ng mga resume or bigla-bigla na lang tayo nagsasubmit ng mga resume na parang paulit-ulit lang yung paulit-ulit lang or lumang style na or alam mo yon yung mga yung nung college kasi tayo nung college or high school, 'di ba? Pinapagawa tayo ng ganito and pare-pareho lang naman ang format or template na sinasabi sa atin ng ating mga teachers. And because of that, imagine niyo, ilan ang nag-gumagraduate sa buong taon. Hindi ko lang alam kung ano yung statistics ngayon, pero napakarami. Alright? And isipin niyo, yung format na yun, pare-pareho lang. Kayong lahat. So, anong edge mo? Anong edge mo? Okay? Bago ko pakita sa inyo yung mga winning resumes ng aking mga students, yan, na very, very proud ako, papakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura ng boring na resume. So, ito po ang itsura ng boring na resume. Okay? If you are in the phone, maybe you cannot really see this clearly, pero I suggest na pwede nyo itong tingnan, no, sa computer. Yan, para mas malaki yung screen. So, nakasulat dito yung name, tapos may picture, tapos kung saan sila. And ano yung susunod? Ang susunod ay career objective. Ha? Yan ang laging susunod. Ano yung nakasulat madalas sa career objective? Nakasulat dyan, sample, ito sa boring resume. Seeking a challenging career with a progressive organization that provides an opportunity to capitalize my technical skills, blah, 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 blah. Di ba ang boring? Tama ba? Kung nabo-board kayo sa resume na to, pwede nyo bang i-type bored in the house? Bored in the house. Kasi tingnan mo, pag ako ang, kung ako ang tatanggap ng resume, tapos makikita ko, doon sa career objective na pinapasa mo, ay ano yung gusto mong matutunan? Ano yung gusto mong ano yung gusto mong ma-earn? Ano yung objective mo? Yan. Kaya nga, career objective eh. So, sa palagay nyo ba, tama ba yon o mali? Di ba, pag ako yung kliyente, tapos bibigyan mo ako ng resume, gusto ko makita kung ano yung matutulong mo sa akin. Hindi yung kung ano yung goal mo sa kumpanya ko. Right? Yan. Okay? Tapos, nakasulat dito sa mga susunod, technical skills, personal skills, ano pa ba? Yung experience mo, yung mga training na attendan mo, hanggang mga nasa 5 pages na, tapos di na siya babasahin ni client. So, Miss Lish, kung ano ba talagang itsura ng magandang resume? Ayan, ha? Okay, excited na ba kayo makita yung mga resume ng mga students? Can you type
Resume 2020. Kung excited na ba talaga kayo. At bago yan, hello ulit. Kala Janet. Charlie, hi. Vicky, Marites, Benz, Charles, Lucille, Mitch. Ayan. So yan, a boarding house na din daw sila. Okay, sige. Alright. Resume 2020, here we come. Eto. Okay, hindi niyo siya makikita. No? Medyo maliit lang siya. Pero kay Marbs to. And it's, ano lang siya, batch 9 din siya. So, two months pa lang siya sa Amazon. If you cannot see this on your screen, ayan, sorry naman. But I'd like you to take note of this. Doon sa personal profile niya, ang nakasulat ay, I help Amazon sellers find winning products and increased their revenue by using my 5-point strategy. Ano daw? Siyempre, pag ako yung kliyente, parang uulitin ko magbasa. Ano daw? Tutulungan niya ako. Okay, good na yun, di ba? Tutulungan niya ako maghanap ng winning product. Siyempre, kung ako, nag-job post ako ng product researcher, pag ito sinulat mo dito, I will help sellers find winning products, it will catch my attention. First sentence pa lang yun. Okay? I mean, first phrase pa lang. Dun sa pangalawa, increase their revenue. Aba, syempre kung ako yung kliyente, gusto ko talaga mag-i-increase ang revenue ko. Oy, pasok. Yan. At ang pinakahuli sa lahat, by using my 5-point strategy. Aba, may strategy, 5 points. Ano kaya yung 5-point strategy na yan? So, syempre si client, anong gagawin ni client? Ay, hindi ko alam yung 5-point strategy. Malay ko ba? Interviewin ko kaya? Yan. So, yan ang sikretong malupit. So, tingnan pa natin yung iba, ha? Tingnan natin yung iba. So, okay. Ito naman, di ba? Napakaganda ng kanya. Clean. Very clean ang kanyang resume. Okay, nakasulat naman dito, maya, pakita ko sa inyo. Pasensya na dahil resume talaga siya, so hindi nyo siya makikita ng malakihan sa screen. Pero, ang pinakamaganda dito, no? Una, sinulat niya dito yung, yan, may personal profile din siya. Medyo maliit lang, pero babasahin ko para sa inyo. Ang sabi niya dito ay product research din siya. So, product research. I help you conduct research and analyze current market trends to choose winning products. Yan. Okay. The idea is to search for products that can get for cheap and yet for parang competitive prices with good profit margin in return. So, very, very specific kung ano yung gagawin niya dun sa company. At hindi lang yan. Makapansin nyo dito banda-banda sa left side. Meron siyang training attended. Pero guys, 'di ba, sanay tayo na pag training, pag sinabing training, ay training, ito yung sandamakmak na training ko. So, kahit na training nung high school, nung college, training kahit ng elementary siguro, nilagay niyo na diyan kung ano yung mga award niyo, napaka-boring, 'di ba? Pero itong training na to, makikita niyo dito kay Pau, very relevant ang training, which is yung Amazon Seller VA Masterclass. So, ibig sabihin lang nito kung ano yung relevant na ina-applyan nyo, no, relevant training, doon, yun yung ilalagay nyo sa training attended. Yan. Bakit ba ganun, Miss Lish? Kasi, for example ako, nag-hire ako nung isa, na last week lang, last Thursday. Tapos, ang nakasulat doon, nag-attend siya ng mga special PPC course, kala Brian Johnson, kala Sean Smith, kala Kevin King, mga ganyan. So, syempre, kilala ko yun dahil yun yung niche ko. It caught my attention. Ah, yun pala yung mga training. So, yes, pasok agad. Okay, guys? I hope you're taking note of this. Makakalimutan nyo siya kung hindi nyo siya isusulat. And lahat ng sinusulat ko dito is actually an exclusive knowledge that I impart to my students. But we are giving this for free because we want you to know that you can do this as well. So I hope you're taking note. Next, see Giselle.
Ano sa palagay nyo? Ganda, di ba? Header ba to? Header ba to ng website? Oo. Ano sa palagay nyo? Header ba to ng website? Hindi siya header ng website, guys. Isa siyang resume. Ah, oh, di ba? Resume siya. Tingnan nyo. Oh, di ba? Ganda eh, no? Hindi nyo akalaing resume siya. So, what I'm trying to point here is that kung makikita nyo, ilang pages ang resume nila? Isa lang. Yan. At hindi lang yan. It's very concise, direct to the point, very clean, very presentable. And if you don't know where to hindi kasi ako designer, Miss Lish, paano bang mag-design ng ganyan? So all you have to do is go to Canva. Canva.com is free. Go there, find a template, arrange your Canva template. Yes. Okay. Next. Yan. So makikita niyo na dito sa bandang gitna ng kanyang resume. Hindi lang yung about me, education, experience, nilalagay din niya yung tools. So makikita niyo diyan sa bandang left side ang mga tools na relevant sa kanyang work or ina-applyan. So that's one key point. Dapat ilalagay nyo rin lahat ng tools na relevant dun sa work nyo, bandang left side. Okay. Eto naman, kay Ghelsy. Okay, ano napansin nyo kay Ghelsy? Para makita nyo yung buong resume, ito. Siya. Oh, di ba? Ano nyo napansin nyo? Sige nga, pwede nyo bang isulat kung ano ang napansin nyo sa kanyang resume? Ano yung kakaiba? Okay. Sige. At dahil delayed ang nakikita kong response sa ating Facebook Live, of course, sasabihin ko na sa inyo kung ano yung pagkakaiba. Pag ito, sa dami ng resume na natatanggap ng kliyente at ito biglang nagpasa, it's definitely eye-catching, right? O biruin nyo, may nakasilip doon, no? Gulat ka ako, kala ko siya talaga yun eh. O. Kala ko siya talaga yun, kala ko pinagawa niya talaga eh. Pero it's very eye-catching. So ano yung point mo dito, Miss Lish? Ang point ko dito is, every time that you create a resume, always be unique. Always think out of the box. Always think of something that will get your client's attention. Eh, paano kung pare-pareho na nung tulad ng pinakita ko sa inyo kanina? Then this one will definitely get your attention. And of course, I'm not saying that use the Amazon symbol or something like that. I'm just saying that, alam ka agad nung ina-applyan mo na Amazon kasi it's very visual. So yes. And ano ba yung next ito? Do you know? Okay, so ayan ah. How Filipino Amazon VAs can still get clients despite being beginner. So guys, are you excited? Gusto niyo na bang makilala lahat ng, okay, lahat kanina, yung mga pinakita kong resume? Unang tip, alam niyo ba na lahat sila ay nalaman lang ang Amazon VA or nag-enroll lang sa course less than two months, last month actually. So, alam nyo rin ba na yung mga ginamit, kung example kanina, yun talaga ang resume nila. At hindi lang yan, meron akong surprise sa inyo. Ang surprise ay makakasama natin sila. Actual, tonight. Ayan na. At medyo kinakabahan na sila sa backstage. Pero excited na excited sila na makilala kayo. So, let me introduce our contestant for tonight. And then, joke lang. So, ayan. Kasi ano talaga siya, beauty queen talaga siya. So, tatawagin ko na si Ghelsy. Okay, hi. Hi, Ghelsy. Hello po. Baka nagulat ko na ganito na tsura ka. Ibang-iba sa picture.
our contestant for tonight. Ayan. So guys, ayan, napanood mo na ba? Napanood niyo ba ang interview ni Ghelsy sa YouTube? Kung hindi pa, nako, you better watch it because it has a lot of ano, inspiring chinerin din yung inspiring story niya. So, can we say hi to Ghelsy, guys? On the chat box, can you say, hey, hi, Ghelsy? Ayan, abangan ka na nila din. Hello po. Do you know that the YouTube video, which was featured a few weeks, days ago, meron na siyang 21,000 views as of earlier. Yes, Ghelsy. Kaya pag lumabas-labas ka, hindi ka nila makikilala kasi nakamask ka. Pero magpapa-autograph na sila sa'yo. So anyway, guys, Ayana. Anyway, so Ghelsy, can you tell us more about yourself? Sige, can we know you better? Can you give us a short introduction about yourself? My name is Ghelsy Rain Ravago, 20 years old. And currently, third-year college student. Wow! 20 years. Oo, medyo papatagalin natin na mag-sync in yun, ano? 20 years old. How many people can say that they can already earn? They can already earn, help their parents, help probably their siblings while being a 20-year-old. And at ang sabi niya kanina, student, right? Ghelsy, tama ba? Student, third year. Yes, okay. So marami nagtatanong sa mga viewers natin, Coach, wala akong experience, kakagraduate ko lang, or wala akong experience sa trabaho. So siguro ngayon, yung intayanan natin, na yun nga, college, wala pang experience, nawala konti. Nawala tayo doon. Okay. Wala nga experience sa work is nagkaroon na ng kliyente at natutunan itong freelancing. What more? What more kayo na nanonood ngayon? So, ayan. So, Ghelsy, Ghelsy. Okay, sige. Can you, pwede nyo ba sa aming ikwento kung ano yung ginagawa mo before ka mag-join ng ASVA? Or Amazon Seller VA Masterclass? Wala talaga, Coach. Wala akong pinag-focusan nung time na yun. Kasi, as in, nood lang ng movie, nood lang ng K-drama, ganun lang. And then one time, sabi ko, I wanted to be productive then. And naabutan na ako ng K-12 kasi kapag hindi po ako naabutan, graduate na po ako. And then siguro may reason din kung bakit naabutan ako ng K-12 is to know itong Amazon, pagiging Amazon VA. Kapag siguro hindi ako nag-abutan ng K-12, baka andun na ako sa office job, desk job na nag-earn ng minimum per hour sa provincial pa. And then, sabi ko, haba naman ng bakasyon. Then, sabi ko, magagamit ko to to apply sa mga jobs online. And then, my experience that time, mag-apply sa mga companies na, alam nyo ba yun, yung transcription companies? Yes. Opo. Tapos, ang hirap din makapasok. Then next na, ang ginol ko is ESL companies. Ay, yes. Oo. Tutor. Mm-hmm. Then, ang taas ng expectation ko na makuha ako doon. But at the end of the month, failed din. And then, yun. Nakita ko yung videos ni Ate Nikki. Like, doon na ako nagkaroon ng nagkaroon nga ako ng trust sa dalawang strangers. Si Ate Nikki at si Faye. As in, dahil sa trust ko sa kanila, nag-enroll ako sa Amazon VA. I see. Okay. So, fast forward, nung nag-join ka na sa Amazon Seller VA,
kumusta naman ang experience mo? Not just a student, pero kumusta yung first application mo? Paano ka na-hire? Ano sa paligid mo yung natutunan mo para magkaroon ka kaagad ng client in less than 8 months kahit na wala kang experience? Noong una, I was really parang hesitant na mag-apply even though kaka-start pa lang ng courses ay ng modules, coach. Mm-hmm. Kasi sabi ko parang need ko bawiin yung fee. Plus savings ko na kasi. And student pa. Tapos, lahat, walang nagre-reply. Kasi ang nilalagay ko ba naman sa mga proposals ay yung mga laging naririnig na I am free sa ganitong oras, flexible yung hours ko, I know how to use Microsoft Excel, ganon. Ganon po. Mm-hmm. Then, wala pa rin. Then, binigyan ko yung sarili ko ng time to learn, to invest sa skills. At doon ko nalaman yung difference between learning a skill or at sa pag-apply na walang skill. Yun po, coach. Ah, nice. So at least ngayon, nagkaroon ka na ng confidence, lalong-lalo na nagkaroon ka ng unang client. Oo nga, narinig ko rin yun dun sa story mo, dun sa interview that talagang savings mo pa yun siguro from allowance sa school. Apo. So ayan, thank you for trusting us. I'll see you again later, Ghelsy. Meron pa akong papakilala. But definitely, guys, if you have a question for Ghelsy, write it down below or write in the comment section. Tapos mamaya tatanungin natin si Ghelsy. Yeah. Oh, sige, Ghelsy. I-hide muna kita and meron akong bagong papakilala. Thank you. All right. Of course, yan ang ating beauty queen from Pangasinan. Okay, Pangasinan nga ba mamaya? Okay, and our next guest is Pao. Alright, guys, bago to kasi ang akala ng marami, Coach Lish, ang pagiging Amazon VA ba ay pang babae lang? Yan, of course not. At dahil dyan, kakausapin natin at interview natin si Pao. So, Pao, take it in. Hello, Pao! Coach, hello everyone. Good evening. Especially sa Batch 9. Batch 9! Ayan, so sa lahat ng mga kabatch ni Pao, can you put hashtag Batch 9? Itayo ang bandera ng Batch 9. Napaka-active talaga ng Batch 9 na yan. Alright, Pao, can you tell us more about yourself? Sino ka? Sino ka bago din mag... bago ka maging Amazon seller? Okay po. So, ako po si... I'm Francis Paul G. Bojola. I am 24 years old. I'm from Bacolod City. So, bago po ako naging Amazon VA, I was a seaman just last year po. So, sino po mag-aakala na isang seaman mag-transition papuntang Amazon VA po, ano? So, yun po, coach. Wow! So, paano mo nahanap itong ganitong opportunity? Paano mo nalaman? Kasi medyo malayo dun sa dati mong career. So paano mo nakita itong opportunity? Actually, coach, sa YouTube kasi naghanap na rin po ako kasi ng VA work. So nakita ko po na yung seminar mo about Amazon seller and then nagtingin-tingin ako sa links and doon ko nakita na meron palang VA for Amazon. So doon po tinignan ko po yung link and nakita ko po nga po na nagtuturo yung mga coaches dito from A to Z. So sabi ko sa sarili ko, wow, grabe to. So di ko na kailangan mag-blindfolded na mag-kapa-kapa kasi ituturo na lahat. So parang walkthrough, everything. So yun po nag-ano sa akin. Yun po yung nag-ano sa akin na makapag-decide na ito na po talaga. Nice. Pero, so nabanggit mo na alam mo na talaga yung pagiging VA bago ka palang manood ng video. So sa palagay... bakit, ang question ko siguro is, bakit Amazon yung napili mo? Kasi marami namang ibang klaseng VA, di ba? Meron namang mga,
for example, writer, SEO. Usually kasi din pag paglalaki na nakita ko lagi ano ba 'tong mga to, mga IT ganyan. So bakit Amazon VA? Actually po ano, nung doon po kasi ako na parang na-influence, hindi naman na-convince po sa website na ginawa mo po. It's like teaching Amazon sellers from A to Z and earning a big amount of profit, and also about the testimonials po. Kasi sa ibang gurus or something like coaches, hindi po nila tinuturo like A to Z. Parang meron po talaga sila may tinatago or something. Pero dito po, lahat po transparent, lahat matutunan mo from applying, what to put in your resume, how to do these things from start to finish. So andun po lahat. I see. And okay. So also with your inspiring stories rin po. Dun po ako talaga na na-pull, parang gravity nangyari din. Makapagbagbag daw naming story. Oo nga po. So po, at saka nakikita ko sa yon na because you mentioned na yun, magiging Amazon seller, parang so gusto mo rin na maging Amazon seller, tama ba? Yes po. So bali yung pagiging VA po is just like a stepping stone for me. Pag nakaipon na po ako, then I will level up again to Amazon seller. That's the goal. Wow, yes. Yan ang goal ng karamihan. And what's good about us, ako sa nakikita ko, isa ang, hindi ko naman sinasabing ito lang ah, pero isa ang pagiging Amazon VA sa, kumbaga, meron kang career path na tutuhugin na pag naging Amazon seller VA ka, at least you already know something about Amazon. And later on, pag naging confident ka na na, ay, dito pala talaga ako, pwede ka nang maging seller. Pero kung halimbawa, nakita mo dun sa kliyente mo na, ay, parang risky pala to, hindi ko kaya yung ganitong risk, parang aatakin ako sa puso pag nawalan ako ng ganito o ganito yung binayad ko. At least you have the chance to say also no. Yes. So ano naman, ngayon na ganap ka na talagang Amazon, you're about to graduate in batch 9, and ngayon na Amazon seller VA ka na talaga, ano naman ang masasabi mo sa iyong experience? So ano po siya, no, nang parang ito po talaga yung gusto ko, like for example sa client ko po na nakuha ngayon, because I wanted to be an Amazon seller and my client is starting from scratch. So yung ano po namin dito is yung relationship namin is hindi lang po like kliyente ka, trabahador ka, hindi po ganyan. So we are like partners po. So they are also asking me like ano ba 'to, maganda ba 'tong gawin ng ganito? Sabi ko, ito ma'am, sa pagkakalam ko ito yung gagawin natin. So parang ini-involve niya po ako sa business niya, which is what I want because that is my goal. So I can really say that this is it talaga. Yes. excited kasi siguro pumasok araw-araw, no, dami mong natututunan. Tsaka po ano, mabait po siya, halimbawa ano, nang like every weekend siya pa yung nagsasabi sa akin, magpahinga ka kasi yung trabaho na to wala to pag wala kang freedom, kasi di ba nga nagtrabaho ka kasi para makasama mo yung pamilya mo, para magkaroon ka ng freedom, like working from home. So ganun po, kaya swerte ko po sa client ko actually. Nice. Ilang oras ka ba sa kanya actually po full time po, pero yung sa kanya is results based. So if every day may result ako may papakita sa kanya kahit dalawang oras ko lang pumagawa, okay po. So flexi time din. Yes, flexi time. And walang pressure actually talaga. Yun ang mga ideal client, diba? Tsaka yung, kasi ganun, actually that's the nature din naman talaga ng Amazon eh. Lalo na pag private label yung kliyente mo. Flexi time, wala ka masyadong hinahabol, except of course to answer siguro yung mga questions sa inbox nila within 24 hours. And aside from that, wala na masyadong pressure. So, yes, yan. It's good to hear that, Pao. Yay! I'm so happy for you. Sige. So, okay. I will, pag may question kayo kay Pao, please write it down below so that you can also, we can also ask him questions later.
i-hide ko muna si Pao because meron pa tayong isang guest. Okay, meron pa tayong isang guest. Okay, sige. Thank you, Pao. See you later. Alright. And eto naman. Yes, ang ating susunod na special guest. So, our next guest is Giselle! Ayan! Hindi ko na patatagalin pa. Ipapakilala ko na sa inyo kaagad si Giselle. Can you say hi to Giselle in the chat box? Hi, Giselle! Giselle! Alright, let's call Giselle. Alright. Hi, hello, Giselle! Po. Hi! Kumusta? Okay, thank you, Giselle, no, for being here with us. Can you tell us more about yourself para makilala ka naman ng ating mga viewers? Hello po. Sino si Giselle bago siya maging Amazon seller? V. I'm Maria Giselle Masangkay from Pampanga. I'm a full-time mom. Nice. Ilan ang kids mo? 3 po. Wow, pareho tayo. 3 kids. Apo. Ayan. So, kumusta ka naman? Actually, nakita mo kumakaway sa anak ko dun. Nakikita ko yung kamay niya. So, ayan, Giselle. Oo, actually, yan ang tanong ng karamihan. Sabi nila, paano po yan ngayon? Lalo na ngayon, online schooling. Parang you juggle a lot of things. Online siguro yung klase niyo dyan. Tama ba ako? Sa Pampanga? Online din. So, sabi nila, paano kakayanin ang oras? Sige nga, pwede mo bang sagutin yung tanong na yon? In behalf of our momshies na nanonood ngayon. Sorry coach, di ko narinig masyado. Marami tayong nanonood ngayon ng momshies. Tapos feeling ko, para ikaw din na nagda-juggle ka ng maraming task ngayon siguro, yung mga anak mo, yung anak mo, 3, may online class pa, tapos magtatrabaho pa, paano mo na ma-manage yung oras mo? Kasi po, yung client ko is, ano siya, flexi-time siya, ano lang siya, part-time lang ako, 5 hours lang yung, ano ko, yung oras ko sa kanya per day. Yun po, tapos yung the rest is sa mga kids na. Sobrang flexible po yung time ko. Flexible din. Ayan, opo. Kaya pag maraming assignments, at least nagagawa mo. And then kung you have a time, you set aside time na lang siguro for your clients, no? Yes po. Maliliit pa po kasi yung mga kids ko. Ah, maliliit pa. Oh, wala pa nag-i-school. Wala pa. Di mas makukulit yun. Yes po. Ano, bantayan, sawayan. Kasi baka mamaya umaakyat na ng mga kung ano-ano, tapos tatalon ng ganyan. Ayan. So, paano ka nakahanap ng nitong kliyente mo? Saan mo siya nakita? Ano po, nakita ko siya sa onlinejob.ph. Bali, nag-start po kasi yung class ng batch 9 is July po kami. Tapos, nahanap ko yung client ko mga ano, July 30 or 31. Wow! Ang bilis. Yes po. Anong binago mo? Anong ginawa mo para makakuha ka ng client ng ganun agad kabilis? Nung magsimula na po kasi yung ano, yung module, nandun po kasi yung mga ano, pag ayos ng resume, ng cover letter, tapos yung skill na dapat magkaroon ng isang VA. So ayun, inayos ko agad. Kasi gustong-gusto ko talaga magka-client na agad kasi nga po, yung pinang-enroll ko is, nanghiram lang talaga ako sa kapatid ko. Kasi nga po, yes, ang utang lang ako ng pinang-enroll ko kasi yung computer, yan di ba po, o nang mag-invest ka kung gusto mo mag-online, mag-work from home is yung computer muna. Siyempre, medyo pricey din. Tapos yung ito pa, yung VA. Kaya ayun, nag-proceed talaga ako makakuha ng unang client ko. So ayun, pinalad naman. Baka nanonood si sister or brother ba yan ngayon? Pwede mo siyang pasalamatan.
At thank you sa mga kapatid ko, kay Erica, tsaka kay Ate Mayet. Yan. Talagang toto support sila. Ang galing! Oo, kasi yes, tsaka po. Hindi lang naman yan yung magiging client mo. Meron ka rin magiging client. And as you go with being an Amazon VA, marami ka pa madi-discover, matutulungan, and I'm sure matututunan. And I'm sure kung marami ka matututunan, mas marami ka rin matutulungan. So actually, babalik din naman yan sa iyong mga... Tsaka ROI na siya, coach, kasi yung ano, yung pinang... enroll ko is bumalik naman na agad in within 1 month na pagkakuha ko nung first client ko. Ayun, so nabayaran mo na si ano. O mamay, ano na lang, hintayin muna natin kapatid yung ano second. May kusa naman yung si Giselle. Malay niyo magbigay ng agang pamasko, o di ba? Okay, Giselle. Ayan, so thank you Giselle. Medyo maiksi na oras natin. Sorry, I have to cut short. But yes, we will welcome back Pao and also Ghelsy. Hi, and Pao. Ayan, kompleto na ating starstruck. Okay. Ang gaganda nila. Tsaka ang gwapo. Alright, so meron akong mga... marami kasing questions. Although guys, I hope you understand. We are 500 plus viewers and ang dami talagang questions. So, hindi namin masasagot lahat ng tanong nyo. But we will answer most, bago pa lang po kami mag-webinar, ito yung laging tinatanong sa amin. So, let me know if this is also your questions. Okay, so, okay lang ba guys, no? May tatanong ako and any one of you, no, can answer this question. So, Ang unang tanong ay ano yung ma-advise nyo sa mga beginner? Yan, lalong-lalo na sa mga naghahanap pa lang ng freelancing work. So, pwede bang simulan natin kay Pao? Okay pa. Subali po yung ma-advise ko po ano, before you start freelancing, if may background na po kayo, pwede na po kayong mag-apply. Pero if wala pa po like total beginner like me, mag-collect po kayo ng resources like for example this course po. So I would not say na this will be a expense, but I consider it as a investment because lahat ng pag nag-enroll kayo dito, lahat ng matutunan nyo babalik sa inyo. So hindi lang yung amount na in-spend nyo, it would be more than that. So that's why I call it as an investment po. So that's it for me. Thank you, Pao. Yes, that's good. That's a good mindset. No, investment. Hindi siya expense because when expense. When you say expense, talagang lalabas lang yung pera, but investment will also give you something in return. So thank you for that, Pao. Yes. Okay. Sunod natin si Ghelsy. Ano ma-advise mo sa mga beginners? Mag-ipon sila ng lakas ng loob. Yung mga takot mag-apply is syempre hindi nila alam ang isasagot sa client kapag in-interview na sila, even non-voice or sa Skype, ganun. So, yung ibig sabihin ng mag-ipon ng lakas ng loob is to learn new skills na para malaman mo yung isagot sa client at ma-impress mo siya. Yes, ayan. Okay, mag-ipon ng lakas na loob. Ibig lang yung, ibig sabihin dyan ni Ghelsy, guys, is parang ano lang din yan, parang sa pageant lang din, no? Ang what matters most is inside of you, yung bang puso mo, the confidence yan. Sabi nga nila, confidently beautiful with a heart. So, confidently beautiful. Be confident, have trust in yourself. Eka nga, yan. So, thank you, Ghelsy, for that. How about Giselle? Anong ma-advise mo sa mga beginners? How are they going to have a good freelancing career? Para naman po sa akin, huwag kayong ma-overwhelm kasi ano, di ba, hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa. Kailangan lagi mong babalikan kung ano talaga yung goal mo, kung ano yung gusto mo, para mapuntahan mo kung ano talaga eh, para hindi ka nalilito. Yun lang po. Yan, oo. Maganda rin yung sinabi ni Giselle kasi nga naman,
Actually, kahit I think this is also relevant to anyone, no, with or without experience. We are always overwhelmed. So, siguro maganda yung sinabi mo na focus ka kung ano yung talagang goal mo. Yan, para hindi ka agad ma-overwhelm. So, take it one step at a time. So, thank you for that, Giselle. Ayan. So, our next question na lagi talagang sinatanong, no? Tinatanong, ano ba ang freelance site daw? So, pati ito, freelancing site na siguro kung saan kayo nag-apply. Yan. Para actual. Sige, tanong uli natin. Kay Giselle uli. Saan ka nag-apply? Saan ka nakukuha ng client? Ako po, nakuha ko yung client ko sa onlinejob.ph. Yan, doon po. Okay, sige, good. Oo, ako din dati, doon din ako lagi nakakuha ng clients. How about you, Ghelsy? Same po kami ni Ate Giselle sa OLJ. Nag-try din po ako sa Upwork, pero naubos na yung connects ko. Tapos saka sila nag-reply nung may client na. Saka naman nag-reply. Oo nga, okay. Oo, mabibilis nga doon eh. Kasi may bayad. Malaking, okay. I think, dati $50 per month ang bayad ng ano yun, ng client. So, online jobs at PH. Okay, how about you, Pao? Saan ka nakakuha ng freelancing client? Yung unang client ko po is from Upwork. Mm-hmm. So, sa ngayon po, actually, I have two clients on hand right now and I have one pending. Wow. So, yung first ko po is from Upwork. Ito po yung sinasabi ko kanina na magandang ano, yung magandang connection namin. The second is from OLJ and the third one is also from OLJ but marami po akong nakuha ang invites from LinkedIn. So kailangan po nating optimize yung mga profile na yon, LinkedIn and also Facebook. There are also Facebook pages po na merong mga like FBA sellers na magko-comment ka kung ano yung mga problem nila and then sometimes they will message you. Basta dapat consistent ka lang po. And ayun po. So this for Upwork, LinkedIn, OLJ is the most because libre siya and yun nga lang maraming competition but effective and ano po ba yung isa? Upwork? Sabi ko na ba yun? Ayun po. So apat. Ayan guys, ha? Please take note of that sa mga sinabi nila. So that's online jobs, LinkedIn, no? Tama ba? Upwork. At saka yung sinabi niya kanina na Facebook pages. Ayan. Actually, isang secret yan. Dapat di mo sinabi. The joke lang. So, secret ng, oo, yan na ha, revealing secrets na kami. Take note of that kasi sa Facebook, lalo na sa Facebook groups, marami kayong mahahanap na kliyente. And in fact, magdadatingan sila minsan kahit na hindi mo naman talaga, hindi ka nag-apply, sila mismo yung lalapit sa'yo. Especially pag nagsamasagot ka ng mga questions nila at nakakatulong ka talaga sa kanila. So, yes. In short, magpapansin. Yan. Hindi na uso ang shy ngayon. Dapat magpapansin tayo sa mga clients natin. Future clients. Okay, sige. Siguro I will have last question na lang kasi malapit na palang mag-10. Ang bilis ng oras, no? So, ayan. Ano tayo ng pinaka-common question dito? Okay. Ang question, okay. Okay. Okay, ito na lang. Ito very, very basic. Pero siguro ito yung lagi kong nababasa. So I think we really need to answer this one. How do I start freelancing? I think may dinagdag ka dito pa, no? Kanina. Parang how do I start freelancing career or your journey? Your journey. Oh, so, paano nga ba magsimula? Guys, ano naman, kung wala akong alam, as in total beginner ako, paano ako magsisimula? So, sige. Pwede nating unahin si Ghelsy. Ghelsy naman. Siguro yung first thing na dapat nilang gawin is to research kung ano ba yung freelancing job. Kasi sometimes, padalos-dalos tayo sa decision natin. And may mga tao na siguro may mag-take ng course pero wala siyang laptop or internet.
So dapat alamin niya muna yung basic needs para sa pagiging Amazon VA or sa pagiging freelancer, kahit anong job online. Oo, tama yan, Ghelsy. I think very, para sa atin, common sense siya, pero marami talaga nagtatanong ng ganyan, kailangan po ba ng laptop para maging freelancer? It's a very, very common question. So I think maganda talaga yung suggestion mo na nag-research po, ano nga ba mga kailangan? Ilang MB nga ba ang kailangan sa Wi-Fi? Kailangan ba ng backup? Saan ba mag-a-apply? Yung mga ganyan. So yes, do your due diligence in researching kung ano nga ba munang freelancing at saka ano yung mga pros and cons nito bago kayo sumabak. And okay, sige. Punta naman tayo kay Giselle. Yun po. Ano ba ang tawag nito? Paano ka magsisimula ng freelancing? Tulad ko po ako, wala talaga akong alam before. So, nag-enroll po ako sa course na gusto kong malaman ang mga skills na gusto na pwede kong magamit para maging freelancer. Yeah. Oo, kasi din sabi nga ni Giselle, tama rin 'yun, no? Kasi sometimes, kailangan mo talaga ng community. Hindi lang yung bigla-bigla ka na lang na papasok. Kung hindi ka talaga confident, wala kang alam, and sa palagay mo, you can get a support group na available naman. Napakadami support group dyan. So definitely, it's a good advice, no, that you can have look for a support group, a course that will build your confidence. So thank you, Giselle. How about you, Pao? Ano ma-advise mo sa mga nagsisimula pa lang? So, ganun rin po. Collect resources like knowledge, yung mga sinabi po ni Ma'am Ghelsy. I will second to it. And second is for Ma'am Giselle to find a support group. As in, sobra pong laki ng tulong nun. Kasi for example, in interview po, pag sinabi mo meron kang community na merong experienced VAs na andun, kasi for example, merong mga problema dun sa Amazon eh. Like mga violation reports na minsan di mo rin alam. So it's good na meron kang community na nasa likod mo na mapapagtatanungan mo, in which parang backup siya. So parang sinasabi mo sa client mo na I have a community and you're not just hiring me, but you are hiring all of us if you hire me. So parang ganun po. And to add up, risk po talaga. Kasi alam natin if a freelance beginner, marami pong mga doubts. Okay ba to? Legit ba to? So, kailangan mo talaga mag-risk and you should believe na mag-work po ito. And tested naman po talaga siya eh. It's proven that I am from Seaman and I can say that ASVA is changing lives. Kasi nga po, di ba? Sino akala na Seaman to VA? Then nakakuha pa ako ng maraming clients. So, hindi ko po in-expect actually. So if sa inyo na nagahanap ng signs na pumasok dito, so this is it. Hindi ko alam kung ano, pero this is the sign. If mahirap po siya actually, mahirap po maghanap ng kliyente. Mahirap maghanap ng kliyente. Pero that's part of it. Kasi kung hindi siya mahirap, lahat gagawa nito. Lahat na tao papasok dito. So if you want to succeed, you should willing to do the hard job and then succeed on the end. So ayun pa. So you need to be consistent on the efforts. Consistent and do whatever it takes. All right. Okay, thank you for that, Pao. Na sa totoo lang, yung pag nalalaman ng client na nag-i-invest ka sa isang course or community, talagang nakikita nila na parang seryoso ka sa ginagawa mo. Kasi the fact na bumili ka ng course or the fact na meron kang community is very, very serious ka. Hindi lang yung basta, ay sige, mag-join ako. Wala lang. Wala sa resume ko yung mga, parang walang direction. So yes, it's definitely an advantage. So ayan na guys, sa lahat ng 500 premium viewers natin ngayon, even after 1 hour, they learned a lot from you. Tama ba guys? No, sa lahat ng mga nanonood dito, ano yung mga natutunan nyo sa ating mga guest
guest ngayon, di naman guest speaker, pero sa ating mga guest Amazon seller VAs and Amazon champions natin, ano yung mga natutunan nyo sa kanila? You can actually tag them, I think, if you know. So, if you know them, so please, yan, comment below kung ano ang mga natutunan nyo. And Pao, Ghelsy, and Giselle can also look at your questions later or probably look at yung mga natutunan nila sa kanila. Okay? So, yan. Alright. Okay. Sige. Since we are more than 1 hour, can I ask na lang, no? What's your sort of, alam ko kanina pa kayo nagbibigay ng advice. Pero last tip or words of wisdom that you can impart to our listeners for tonight. Kahit na short lang. Sige. Pwede ba tayo magsimula kay Pao? Okay po. So, as of this pandemic po, na nakahanap po ako ng like a good thing, like a good news, kasi nahanap nga po yung community na to. So, what I can advise is take advantage. Hindi po lahat nakikita, hindi po lahat mga outside of this 500 viewers, hindi po lahat nakikita yung webinar na to. So, kung isa ka sa mga nakakapanood nito, take advantage of it. If you want to invest, kasi makukuha mo rin naman sa huli and more pa. So, ayun po. Thank you for that, Pao. Ayan. How about you, Ghelsy? Siguro yung do not compare yung first step mo sa mga veterans na nasa higher level na. Kasi sometimes na-overwhelm yung beginner sa ganung sa mga veterans, sa mga mas malayo na yung narating. Kasi yung purpose mo is iba din. And then, may story ka ding masasabi eh. Then, ano pa ba? Wag sila mag-give up. Be consistent lang. Kasi sometimes, may tao nga na nag-e-effort, pero they are not consistent sa paggawa ng something, sa either learning or sa pag-a-apply sa client, ganun. Yes, thank you, Ghelsy. Ayan, ang ganda ng advice nila, guys. Okay, yes, Giselle, ano naman ang ma-advise mo sa ating mga viewers for tonight? Lagi mong babalikan kung ano yung goal mo. Kasi yung along the way, makakaranas ka ng struggle. Mahirap, syempre lahat, wala namang madali. Kaya kailangan babalikan mo lagi ang goal mo para mapuntahan mo kung ano talaga yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Yun po. Yeah. Focus on the prize. Yes. Focus on the goal. Alright. So, ayan guys, no? Can we thank again Pao, Ghelsy, and Giselle for honoring, for paying it forward sa atin. Kasi wala naman sila makukuha dito eh. Nag-extend pa sila ng another 1 hour imbis na natutulog na sila. Just for you to know that this is possible, that even if it's pandemic, you can still do this. Like, imagine the life of Pao, no, na seaman siya dati. Si Ghelsy is college student ngayon and actually 20 years old. Like, how many people can say that? Si Giselle naman na may tatlong anak na maliliit, they can do it. So, why can't you? Yes. So, thank you again, guys, for the inspiration. I am very, very, very thankful and I'm so proud of you that for less than 2 months or a month, no, andito na yung narating niyo. So, thank you. So proud. See you inside our masterclass. Ayan. So, I will hide ko na sila and I will continue, you know, with my presentation. Okay. Ayan. So, I will continue presentation, no? Ang ating learning, hindi lang naman sila Giselle ang nakakuha ng ganyan. Marami pa sa loob. Like si Lucenia. Hello, Senya, if you're watching this. Ayan, sila Andrea. Hi, Andrea. Si Andrea din is also a VA na naging Amazon seller na ngayon. Next. Okay. And ayan din, sila Paz. Si Paz ay isa also Filipino Amazon seller, pero nag-VA din siya. So, ngayon nakakatanggap na siya ng 6 digits
twice a month. Dahil, because she took the risk. Okay, so hello kay Paz, kung nanonood man siya ngayon. And, gusto niyo bang malaman kung paano ito nagawa exactly ng mga freelancers? If okay lang bang i-share ko? Is it okay? Kung gusto niyo pang malaman kung paano nila ito ginawa exactly in less than few weeks, can you type in how below? Below, how? How di Carabao, di ba, Tuten? Okay. Sige, I will share with you. Okay lang? Sige. Okay, thank you for your comments. So, this is how they made it, okay? So, alam ko kanina nyo pa naririnig. Kasi if you are not interested naman to be a VA and you want to go straight forward to being a Filipino Amazon seller, then, yeah, you can also join our class right there. And ito na, i-reveal ko na ang shortcut how to go from General VA to Amazon VA Specialist in just a few weeks. So, ayan. Ipapakita ko na sa inyo. Ito siya. Yan yung ASVA. So, sa mga nagtatanong ng link dyan at sa mga naghahanap pa kung nasan ng link, ito na po siya. www.amazonationph.com/ASVA if you want to learn more about the course. And hindi lang naman yung matututunan nyo, marami din kaming mastermind, nagkikita-kita din kami. So how I wish na matigil na tong pandemic na to para magkita-kita na tayo. So we have mastermind like this. Monthly nagkikita-kita kami sa, about twice a month, nagkikita kami sa aming loob ng Facebook group exclusive for VAs. Ayan. So eto ang aming party, Christmas party. Ang cute. Okay, padami na po kami ng padami. We are now 1,000 actually, combined ng fam and ASVA. So, why am I doing this, Miss Lish? Sabi niyo may kinikita na kayo sa Amazon, nagbebenta naman kayo, you are making 6 digits daily or so. Bakit ginagawa niyo pa to? Para saan? So, yan. So, why am I doing this? I want to share with you a story. Meron time kasi before na meron akong project manager pa ako. So, meron akong kliyente na isang seller. Australian siya. So, during a meeting, sinigawan niya yung kasama ko sa work. Nasa freelancing work kami, diba? So, sinigawan niya during a meeting, Skype meeting. So, sabi niya doon, sinasabi siya doon na parang stupid, tapos sinabi niya doon na bloody hell, tapos kung ano-ano pang mura yung sinasabi niya doon sa kasama ko. And after noon, kinausap ko yung kasama ko sa work and sinabi niya na parang nanahimik siya, tapos nawala yung confidence niya sa sarili niya. And tinanong ko siya, sabi ko, so what are you going to do now? Anong plano mo? Tapos sabi niya sa akin, Miss Lish, wala naman akong magagawa. So imagine that, guys. Wala naman akong magagawa. And from then on, sabi ko sa sarili ko na, I don't want to hear that word anymore. Yung mga Pilipino na very skilled, matatalino, masipag, maparaan, na kaya naman natin. Diba, kaya naman patunayan sa buong mundo na kaya ng Pinoy. Pero bakit ganun yung confidence level? Kasi wala nagpapakita ka sa kanila na kaya natin. At saka yung word na wala naman akong magagawa, gusto kong sabihin ngayon sa lahat ng nanonood na wag na wag nyo nang sasabihin na wala kayong magagawa dahil merong magagawa ang mga Pilipino. Alright? Tandaan nyo po yan. So that is the reason why I am doing this. Okay? Don't ever, huwag nyo na sasabihin ulit na, kasi Miss Lish, pandemic, yung mga nakikita ko ngayon na kasi Miss Lish, like for example, sa balita ngayon, sa pandemic, marami ako nakikita na nawawala ng trabaho. Marami ako nakikita na yung, lalo na sa mga jeepney driver, mga taxi driver, mga construction worker, right? Kung sakali na isa ka sa mapalad na business owner, gumawa ka ng Amazon business mo at kinuha mo sila workers for your Amazon business.
Or, better yet, sila ang magpo-produce ng product mo. Diba? Yung sinasabi natin na wala naman tayong magagawa would actually mean something else. Meron kang magagawa if you just take action. Right? Meron. So, siguro yun lang yung, yun yung pinaka-reason ko why am I doing this. Kasi, if we can imagine all the potential, tatlo lang yung kinausap ko ngayon, pero ang dami nagkaroon ng client sa kanila. Ilang pamilya, ilang magulang ang hindi nawawalay sa kanilang mga anak. Diba? Hindi mo na kailangan magpakasiman. Hindi mo na kailangan magpaka-OFW. Kasi kasama mo na yung mga anak mo eh. So alam mo, napakadami kong reason kung bakit ko ito ginagawa. So I hope that you are with me in this advocacy, showing to the world that Filipinos can do it, and hindi na natin uli sasabihin na wala kasi akong magagawa dahil meron kang magagawa. Right? So that is the reason why I'm doing this. But the problem is, kahit naman matutunan natin ang Amazon Seller VA or pagiging freelancer sa YouTube at Google, eh lost pa rin tayo. Tama ba, guys? Lost pa rin tayo. Bakit nga ba, Miss Lish, na ganun yung nangyayari? So lost pa rin tayo kasi wala tayong, eto ah, secret lang to, pero ang pinaka-key talaga ngayong pandemic is magkaroon ka ng community na susuporta sa'yo. To be honest with you, tumataas yung rate ng mental illness, yung depression ngayong buwan. And even those people, even ako personally, na kahit na ang taas-taas ng confidence ko, kahit successful na ako sa maraming bagay, kahit surrounded naman ako ng family, nade-depress pa rin ako. Tapos, hindi naman clinically depression, pero parang, kumbaga itong pandemic na to, malulungkot ka in one way or another, mab-burnout ka. So, ano yung nakakapagsalba? Nakakapagsalba sa akin is yung community. Community ng mga tao na pareho-pareho kayo ng goal sa buhay. Yung mga tao na nakikita mo na kahit anong problema sa buhay, talagang tumutuloy pa rin sila. Yun yung community na masarap na kasama ngayong pandemic. Masarap kasama. Pag hirap na hirap ka na ba? Hindi sa pera, pero parang yung kalooban mo. Ganun. So, yun yung solution na sa tingin ko ay maganda. So, that's why, etong Amazon Seller VA, tumantuwa ako dito. Kasi, guys, I've never seen a very, very supportive community of Amazon Seller Virtual Assistant than this community. Sobrang proud talaga ako sa kanila. As in, dami-dami kong matututunan. Even yung Filipino Amazon Masterclass students ko, umaattend, no, dun sa ASVA. Kasi yung itong mga Pilipinong to, ang dami nilang alam. Dahil first-hand experience sila eh. So, talagang, basta you will experience it on your own. Try it to believe it. Okay? So, at dahil dyan, pero alam mo, hindi naman porket ini-invite namin kayo dito, hindi porket gusto mong maging freelancer, eh, para sa iyo na itong Amazon Seller VA Masterclass. In fact, you may not even qualify for this mentorship program. You may not even qualify. Why? Okay? Kasi kung ikaw ay unteachable, or parang feeling mo, alam ko na yan eh, ba't ako makikinig sa'yo? Then, of course, this is not for you. So, if you also, if you think na, titignan ko lang ko para sa akin, pag hindi, di wag, try ko lang, no? Then, this is not for you. We treat this as your business. Your business meaning, pag naging freelancer ka, hindi ka empleyado. Hindi ganun ang mindset na tinuturo ko sa estudyante ko. Pag naging Amazon Seller VA ka, negosyo mo yan. Magkakaroon ka ng iba't ibang client. Kumbaga service-based, di ba? Parang halimbawa, halimbawa website, di ba? Meron kang team ng people. May mga kliyente ka. Ganun yung thinking. Business mo yan. So it's a real business. Hindi lang siya yung basta-basta naging empleyado ka. Make it a business, okay? And this is not for you if you think that we will do everything for you. Hahanapan ka namin ng client,
susula, bibigyan ka namin ng resume, ayusin namin yung resume mo, hindi ganon. Stop watching this kung sa palagay mo na ganun yung gagawin namin for you. Because at the end of the day, it's still your business, it's still your growth, it's still for you. Okay? So, ASVA is not for everyone. If you think hard work isn't required, then this is not for you. In fact, narinig nyo naman kanina, di ba, sa ating mga guest ASVA champions, na sila, pinaghirapan nilang pag-aralan yung course, nag-effort sila ng time para lang matutunan, no, yung ginagawa nila ngayon. So, yan. But if you're ready to work hard, willing to take direction, and trust the process, so you can start working at home as an Amazon Seller VA and get an income, then I want you to join Amazon Seller VA Masterclass. So these are the things that you're going to learn. You are going to learn the step-by-step process. O hindi mo na kailangan mag-guess. Hindi ka na kailangan tumingin pa ng maraming-maraming videos na maliligaw ka lang. Dito, step-by-step process na. So you can already be an Amazon VA at the end of the program. Okay, also in this program, I will teach you the tools. Now, I showed you to get ahead of your competition. Ano nga ba yung mga tools na kailangan gamitin as a freelancer, as a VA, para mas mapadali yung trabaho ko. Right? In this program also, you will be part of the exclusive Filipino Amazon VA who is starting just like you. Imagine that. Napakadami ng nagsisimula palang gaya mo, and you will be with them in this journey. So, the key benefits also is, meaning, no, pag nag-join ka dito, you will double your income in less than 6 years or less than 4 weeks. Hindi naman. Tulad nila, no, if you take action, you will double your income. And also, it means that you don't have to guess how to do this. We will show you the exact process. And by joining ASVA, hindi ka na magiging mag-isa. Diba? You will never be alone in this journey. You will be with other mentors who are earning 6 figures. Yan! And hundreds of classmates who will be with you in this journey. And if you like that, I invite you to join ASVA. Alam nyo, dahil sa pagiging VA, hindi na porket VA, konti lang sinusweldo. Like for example, si Ghelsy, hindi lang niya nabanggit kanina ni Ghelsy, pero even she's part-time, tama ba, Ghelsy? No, na kumikita na siya ng 40,000 pesos. Guys, ha? Part-time or full-time, kakasimula lang niya, she's already earning that much. Ako, matagal ko bago na pag-ipunan yung ganong sweldo. Pero I'm glad na dahil sa pagiging VA, and eventually nakatulong sa akin sa pagiging seller, masasabi ko na ngayon na nadadala ko na yung pamilya ko sa travel. Yan. Ito siguro ang pinaka-personal, kumbaga, medyo personal sa akin to dahil hindi naman kami, simple lang yung mga nanay-tatay ko, eh. Hindi naman sila ma-travel, hindi sila luxurious, na, hindi sila mahilig sa luxury. Pero kahit papaano, bago man lang, 'di ba? Bago man lang sila tumanda ng todo, na dala ko sila kahit papaano sa ibang bansa. So, yeah, freelancing can give you these perks. Ayan, that's all for tonight. I hope you go to our page. Andito pa yung ating mga guests. So, I will just bring them again and say goodbye to you. So, hi. Andiyan pa kayo? Okay, sige. Okay, it's already 1 hour and 30 minutes, but we still have a lot of viewers. Napakadami, no? So, thank you again for watching us. I hope you enjoyed this and you learned a lot. Maraming salamat po. Good evening! Thank you, Giselle. Thank you, Pao. And thank you, Ghelsy. Good evening! Bye-bye!